nag first solo flight ka na ang hawak mo ay student license, tama? Yes, correct. Doon sa 48 hours, 40 hours na yun, ilang hours yung pwede ka na mag-solo, dapat solo ka? Ah, may mga ano po siya, may mga lessons siya na kailangan mo isolo. So siguro mga more or less 5 hours ka mag-isa. Sandali, pag lumipad ka, lipad, take off, tapos landing. Ano pinapagawa sa, ano mga exercises na papagawa sa'yo? Madami yun, Sir Alex. Meron kaming mga lesson na kailangan mo nang malaman yung emergency procedure. So papatayan ka ng makina. Tapos meron din kaming lesson na yung pag-bank ng aeroplano in a certain degree. Tapos meron ding lessons about landing. Sobrang dami pong lessons na kailangan. Umiikot ka ba? Umiikot ka? Yung gumagano na ano, yung parang sa Maverick, yung gano'n? Gagagawa ay, yung spin, hindi, wala po kami nung spin talaga na 360. Oh. Bali, ano lang. Halos kalahati lang, Sir Alex. Yun, gano'n ang mga ano tayo. Tapos, pag nakuha mo na, tapos kukuha ka ng commercial, ano naman ang gagawin mo sa commercial pilot license? Ano naman ang kaibahan sa... Sa private pilot and student pilot. Hindi, ibig sabihin, kukuha rin ng private license from student, yes. Pumunta ka sa private. Ano naman ang gagawin mo para mabigyan ka ng lisensya ng private? Bali, pahirap lang ng pahirap yung lessons. Pahirap ng pahirap? Paano umihirap, Tina? Yung parang kumbaga may mga maneuvers na po kapag nag-a-advance ka na, advanced lessons. Oh, alam mo buti na lang ikaw yung pilot na na-interview ko dahil ikaw yung nagpapalipad ng small, no? Small, yes. Kasi may hindi ka pa nakakapagpalipad ng para mga Cebu Pacific na ganun kalalaki. Hindi pa po, bali yung mga malalaking aircraft sa simulator ko pa lang siya natatry, Sir Alex. Pero yun ang goal mo? Eventually, gusto ko po sana yung ATR muna. So yung ATR parang 65-seater siya. Uh-oh. Ano muna, baby steps hanggang ma-airbus. Ano yung 65? Saan naman ang flight nun? Sabalisin pa rin yan, Sir Alex. Yun yung nililipad kapag weekends, pag madaming mga guests na lumilipad sa isla. Oo. Di ba sa Quezon yun? Ayun yung balisin? Yes, ano siya, Polillo Islands, Quezon. Oh, pero... Alam mo, matagal ako natatakot ako dyan sa Makay kasi parang mahirap daw yung pag-landing. Medyo maiksi kasi yung runway sa Balesin Island, no? Pero very well-skilled and trained naman po lahat ng pilots. Bago kami syempre pinapalanding doon, talagang puspusan yung practice po. Okay, may tanong ako, Tina, no? So nakapagpalipad ka na. Ano yung habang nag-aaral ka pa lang sa... Yung habang nag-aaral ka pa lang, hindi ka pa may license for to fly private. Ano mga na-encounter mo na montik ka na mapahamak? Montik na? Meron lang akong one experience ng emergency na buti na lang hindi masyado. Pero hindi sinadyay na, hindi part ng exercise ha, talagang... Yes, actual siya talaga na nangyari. Nung... pa-take off na po kami pero hindi umaandar yung airspeed indicator. So kapag hindi kasi siya umaandar, hindi mo malalaman yung airspeed mo. Kailangan mo yun pagtimpla ng take off landing. Syempre, kailangan mo malaman kung gaano kabilis ka na. So inabort po namin yung take off. Tapos nung pagbalik namin sa rampa, nakita namin may nakabara sa instrument. So tinanggal po yun, yung bara. Tapos lumipad na kami ulit. Yung sa solo, meron ka bang na-encounter? Na lumilipat ka na talaga, nasa area ka na? Solo, thankfully wala naman, Sir Alex. Kasi sobrang nerve-wracking nung first solo flight. Kasi, kumbaga, iniwan ka na nung instructor mo. Hawak mo na yung buhay mo. Oo, so, ano experience nun? Ano experience? Ano yung pakiramdam mo nun, yung una kang lilipat ng solo? Sobrang nakakakaba na nakaka-excite. Kasi it's a buhay ng isang student pilot, inaabangan talaga yun. Mm. So, kinakabahan ako, na-excited, pero syempre bago ko nag-take off, dasal-dasal muna. Ayun. Mm. Pero, yung naglipad ka na solo, gano'ng katagal yun bago ka lumanding, take off and landing? Gano'ng katagal yung paglipad mo sa taas? At saka nakaabot? Mabilis lang yun, Sir Alex. Bali yung first solo flight, parang traffic pattern lang siya na iikutin mo lang yung buong airport. So siguro more or less 10 to 15 minutes lang po yun.
Ah, okay. Pero it felt like mga isang oras kang kabado. Ganun siya ka-stressful kasi ikaw na talaga lahat. Wala nang pasalba sa'yo kung may pagkakamali ka.